Nakatakot eh. Baka na-overtake na dito. Ganyan ba siya, Babs? Oh? Slam dunk kompleto. Oh, balita! Oh! Casino oh! Oh, sige, lagay na. Casino, ayan nakadalang. Pasok ka na. Oo. Oh, click pala yan eh. Version 1 no? Yes. Kakabit ka sana. Vlogger ka din ba? Parang kilala kita eh. Kakabit sana kaya horn. Yun. Sige, lagay natin. Casino. Ayan. Go ahead! So yun na nga mga guys, samahan nyo akong mag-install ng Piaya horn sa Honda Click 125 ni Sir Peter. Shoutout sa iyo Sir Peter, salamat sa iyong tiwala. First step natin guys ay i-remove ang kanyang mga flarings cover and battery cover upang magka-access tayo sa wiring and kung saan natin i-mounting ang kanyang Piaya horn. So let's go guys! So tinanggal na natin yung kanyang front cover. Sampu na yan. Sambuang asin. Magkaka-access na tayo dito. Then inisimula natin tayo. Simulan natin yung mga busina. 30 seconds. Ikaw may ikaw na. May bonus na yan? Ang gagawin mo? Hindi mapakita natin na pagka-ginabit kang Pag linagay natin yung tanggalin natin. tinanggal natin yung stock horn niya, yung pula. Actually hindi siya stopper. Ngayon, lalagay natin yung PIA. Tumatama pa rin yung yung tapalodo, yung fender niya oh. Tumatama oh. Iikot ko to. Lalayo. Yan. Oh. Siya pa rin, tatamaan pa rin siya. Sagad na yan. So, start dyan, ilipat natin siya. Ito dito sa kabila. Sa kabila walang paglalagyan. Oh, walang paglalagyan. And, naisip namin, dito namin ilalagay, dito sa may undisturbed kasi yung mismong na to, yung mismong space na to undisturbed. So pwede siya nasa magma-mounting lang. Paano niya i-mounting? So ito yung pag-iisipan natin yan. Paano natin ilalagay na nakaganyan yung forma ng mga kusina natin. Ano naman? Kita nyo ba? Nice. Alright. So dito guys na mounting na namin ng maayos yung Piaya horn. At yun nga ginagalaw-galaw ko. Fix naman siya, hindi siya loose. So yun ang importante diyan, yung pagka-mounting ng mismong horn kailangan malakas ang kapit niya doon sa mismong pinaka base. So gumawa ako ng L-type diyan na bakal kung saan minounting. So tapos na tayo sa pagma-mounting, mag-wiring na tayo ngayon. Nakahanda na rin yung relay na ayan linagay ko. Yan ang magdadala do sa mga sa mga supply nung Piaya horn. So wiringin natin guys para masubukan na natin. So dito guys na wiringan na natin yung Honda Click 125
at tapos na tayong mag-wiring dito. Yung positive line niya guys, kumuha ako dun sa positive mismo ng battery papunta dun sa relay. Ayan yung ating PIA horn. Gumamit ako ng wire na negative para sa green para sa negative. Ayan, naka-mount siya body ground. Tapos yung relay tinago ko doon sa likod para fix siya, hindi siya loose. Ayan yung positive line, yung red dumiretso sa ating mga PIA horn. Inayos namin yung pagkakagawa dito guys, hindi loose na yung decente naman yung pagkakagawa para naman na maayos siya. DIY lang to guys, so hindi siya ganun ka presentable, pero ayos na rin. So check natin sa sound check. Malakas oh. Yun. Busina mo, Lods. Payakin mo, ha. Kakatakot eh. Baka na-overtake na ito. Pinasalami na gano'n. Ganyan ba siya, Babs? Slam dunk kompleto. Ayos na siya mga lads. Alis na yung ating sama. Okay na siya. PIA horn. Thank you, Dogs TV. Hit the like, subscribe button. Gumagana na, PIA horn. Sige. Ekat, thank you. Enjoy. Passing oh, passing. Thank you. Ingat ka. Ayos.